ito si Francis Tolentino. Saan yung record mo? Yung qualification mo binabasa? Tingnan mo ha, itong kandidato ninyo pagka-senador, Francis Tolentino, napaunlad ng Tagaytay City bilang mayor. Ilang taon ka? Mayor. 3 terms, that's 9 years. Dating Metro Manila Development Authority. Chairman at Pangulo ng City Mayors League ng buong Pilipinas. General sa Philippine Army. Nagtapos ng Master of Laws sa University of London. Nagtapos ng isang international environment lawyer. Siya yung inutusan ko, sabi ko, huwag kang umalis dito, magpadala ka na lang ng damit habang pumuputok ang bulkan. Sabi ko, umakyat ka doon sa bulkan, magdala ka ng malaking planggana, sirahan mo yung putang inang usok dyan. Totoo. Yung butas niya, puntahan mo. Yung sa super typhoon, umpong. Siya rin, sabi ko, doon kayo. Doon ka. Huwag kang pumunta na pagkatapos na. Doon ka. Yung sa Isabela, nauna rin siya. Para sa kanya, dapat ligtas lagi ang mga Pilipinos sa mga kalamidad. Ang toll ng bawat Pilipino. Master of Laws. Abogado to eh. Master of Laws sa University of London. So, sana ba yung mga putang inang kaano niya? Puro may yung Macalintal. Tañada, walang ginawa kung hindi ng senador magdepensa ng mga left pati komunista sa korte. Pero binabayaran ng gobyerno, the very government na gustong sirain ng komunista. Not in a million years.